Medyo malungkot si Enchong. Yan, pinutusok mo na. Punta dyan. Muna. Dito na. Ano tagal ko yun? Ito pang pagkakali. Sulit lang. Nandito naman mag-install sa ano, mag-install dito sa CR. Tapos sabi ko sa kanila, papalagyan natin ng abang para sa shower. Kasi yung nang request ng anak ko. May request yung anak natin. Mi, luto na, Mi.
Maggagatong pati tayo. Naubusan ng gasol. Gagatong tayo. Talaga ba? Kaya ito mga TikTok. Ayan. Sabay na lagi ko mo. Tadi o. Medyo malungkot si Entong Dick. Wala nang sigarilyo kaya binigyan ko ulit ng sigarilyo. Medyo umano na. Angat na doon. Angat na. Medyo pati bumagsik ah. Excuse me. Oo naman kung mauban ng madali. O, sige na, gatong na lang. Matibay na. Huwag lang paglaruan ng mga bata. Saksakan. Adko. May saksakan na mo naman to. Abutan? Ato pipa pa? Karen. Ano? Extension? Sige na. Ay, galuwas. Karen. Ay, sa kwarto. Sadi, may bari na. Ato na kwarto. Sige na. Dito mo. Sige, hawakan ko.
para din nahihirapan yung pag nagpo-food trip. Pag iniinitan, paligo. Paligo. Sabi ni mga iba ko, paligo sa nanay. Buhay ko? Oh, saksak natin. Saksak. Lalo talaga suka ko yung ano ko. Dapat kinunan patulog. At ayun po, hanggang dito na lang po yung vlog na to. At ayun, siyempre, maraming salamat ulit sa mga nanonood sa aking mga vlog na ginagawa nila Kuya Tugsok dito sa bahay. Paglinya ng water pump, pagtesting ng mga ng motor, pagbili namin ng gamit. Ayun, maraming salamat po sa inyo. Sa mga silent viewers, maraming salamat po sa inyo. I love you. Sa mga sponsor natin, ingat po kayo sa mga work nyo. Ayan. Ayan po. Bye-bye.